And hello everyone! Welcome back to my channel. For today's video, what we're going to do is we're going to open this package. We get it from the online shop. Hindi na natin papapangalanganan kung ano yun. Unya na o kanang mo sponsor na sila sa tong channel kaya to ang siyong broadcast. Ayan, bago kong matawa ni makeup ron. Muna na mauna na uso karon wa na makeup. So mag-abri ta oy. So first package, another packaging. Gitape jud baayo pero asa gani tawag ni trash bag grabe tawong gibutangan. So atong abrihan. Abrihan nato ang iya ha. Oh. Saan siya? Bubble wrap niya, gibalik. Wala man ba siya giputos og trash bag. Usually, kay trash bag magodilang hindi ako. So, bubble wrap siya. Ako na ginawa ngayon nga. Sa una, ang among pop it is, malipay na gitawon may makakita may bubble wrap para among i-pop it. Real pa kaayo. Mas original nga pop it, gini siya. Why makeup? Super raw. Why na makeup raw nakita karon. Dili na usang makeup karo kay kuan kanang sa tawag na way kapalit. Baga naman na mo sponsor ng kuan diha kanang makeup. So ay paita ay lisuda ay grabing pagputos oy. Kansa man mo gawas ay grabe kay yung pagputos. Ayan, so ang atong package is kani. Oh, diba? Paduot sa tagamay. Para na nakaulakaw. Uy, wala natangtang lagi. Natangtang. Ito na is cover on niya. Para asa na siya. So, kuha ni siya ceiling film. Putos na to ni siya. Hala ka, oy. Di lagi maabri. Huguta, oy. Grabe, hugot na kayo. Hugot kayo pagkaputos ay grabe kaayo. Dipid matang-tang. Uy. So, kuha siya ang ceiling film nga aking order. Kuha ni siya 500 shots. Kaya na mang good koy katong naana dito siya nakabutang pero walang ko naganahan sa design ato pero gipalit lang nako to siya kay ginahanan naman ko nako mag-testing. There's no other option but to get that design and put it on para makita nako og ma-practice ang pag temperature heating og sealing sa tuang sealing machine. So karon so una nga package is they sent it via this courier and then package number 2 ang ato ang more ginitaw ng akong pop it sa una. Kani siya, oh. Pop it, bump it. Ayan, so, makalamion. Atong tanawon, ikatuloy siya nga packaging, ilang giputos. Oy, cling wrap man tingali ni pag dili siya cling wrap kay kuan man basta packaging gyapon ni siya nga type mo na ilang packaging. So ikatulo ni siya nga packaging and there we have it. So 500 shots only. Atong isa kay 3,000 shots man to siya, so mas mahal. Kani I get it for 180 pesos plus shipping. So I paid them wait 180, then a total paid them 237 for this. What do you think? 500 siya, 180 ni siya plus shipping. Medyo na mahala lang ang shipping na nakamahala niya pero I get it for 180 pesos 500 shots. So what do you think? Nakamura ba ako dito? Yung quality niya. I just want to try yung ganito nga na kani siya nga style sa iyahang
pag-seal. Gusto na ako siya makita. Nga, kung unsay ang itsura. Good. O mag-try ko ani, o mag-practice ko ani unya. Sa aton, ang machine na to is napadre sa Mount Everest. Naapa sa tuktok ng kabundukan kay walay kuan. Naapa siya sa kinabungturan kay nung mga bungtod yan. Pingin na yung mga bungtod. Ha? Ay, tayo na pataka bulldoze na yung bungtod. Kung ano ay wala ko patungan sa kuan. Wala ko patungan sa atong sealing machine. And kato siya nga side dito sa likod. It's still ongoing at construction. You can see yung kanang wiring na to is I was waiting. Na-schedule na siya sa electrician kaso daghan pa na siya schedule. So I'm lining up para mahimo na siya para sana ay matarong na siya diha. So what do you think? This is 500 shot. I got it for 180 pesos online. So again, ang akong ginasuggest, what I'm suggesting is when you're going to buy anything like you want for your kitchen, for your home decor, for your walling, ceiling curtains, groceries, every item that you want to buy outside, ikuan sa ninyo, do a canvassing always and compare the prices and quality, the same brand, the same quantity, kung parehas ba sila o presyo. Na ang mag-iubahan nga, ang price good is the triple the price, and then mas barato din siya online, and then mahal siya sa mga tindahan. So, nasa iubahan nga mahal siya online, pero naagyan po yung mga online, pag mag-browse ta online, pangitaon gud gyapon nato to, better price, the same quality, the same quantity, and parehas raman gihapon sila og usage. And again, always remember na kung mapalit kayo ito online, always make sure that you have to check offline. It is kuan kanang I'm giving you a tipid kumbaga maka-kuan ka ba, maka-save ka. So saving tips taron. Saving tips. So dili lang basta kay click add to cart and then click add to cart lang or add to counter bayad tayo. I think okay na yung 300. Pero kung palitan mo na siya, mahal gid ni siya dire. So kung ako naman gusto siyang i-check sa mga store. Naagid siya sa kuan, na siya sa mga 350, ang uban po 450. Then I have it plus the shipping. So I got it for 180, then plus the shipping, I paid it for 237. So, reasonable price compared to yung 300, diba, na nasa market dire. So, kinahanglan nga magwais ta sa pagtanaw sa mga presyo o kinahanglan nga kanang update ta. Pa-update kayo nga karon, update ta nga mo tanaw sa presyo. O i-compare dato para natay saving tagid siyang extra. Kasi kung palitot ka ni mag 300 dito niya, 237 na ni siya appeal ang shipping. Then dako iya po imong na-save, di ba? O dako iya po imong na-save. O ana siya ha. So, mo ra ni ang akong topic karon, ang atong ginastoryahan karon kay ang ceiling film. So, for the next video, please tune in para makita ninyo kung paunsa na ko siya ibutang dito sa machine o ang ato ang testing for the ceiling cap as well. Guys, everyone, if you're new to this channel, please don't forget to hit like, subscribe, and of course, pa-share naman dyan. Ayaw kalimut ha. And you can also join to this channel if you want. Kung ganahan mo mag-join diha sa channel. And I would like to air this one kung kinsa tong ganahan nga magpa-promote sa ilang channel or i-present na ko inyong product sa i-integrate na ko sa kong channel. Ay kabala ka, barato na kayo ang integration sa inyong mga video or products sa kong channel for promotion and sponsorship. Just send an email and let me know and we could talk about it. Alright? Thank you everyone, and again, huwag kalimutang isuot ang atuang face mask o ang atuang kanunay nga pag-amping sa itong kalawasan. God knows all the best, and see you guys in the next video. Bye!